idol, mga master! Yeah. Okay, salin tayo, 70-30. So, ang lilinisin naman natin yan ay TCL, split type. Hindi natin dadalhin galon, timplahan na natin dito. 70 yung tubig, 30 yung ating under. Medyo mabigat yung si magbitbit kaya timplahan na natin dito. Oh! Sayang, tapon. Ay. Mabaw pa. Mamaya, gamitin natin.
2 hours later.